bahagi po yun, pwede pong gamot, kung meron po kayong reseta, at pwede naman po mga diagnostic or meron laboratory na kailangan or screening. Kasama rin po yung pangatlo naman po yung hospital bill. Ongoing po ito, existing na po itong program. 6 years na po ako sa DSWD, pagdating ko nandun na po yun. So I think matagal na po itong programa. Kung pondo po nito ay galing po sa ating General Appropriation Act o nasa batas po yan. Bahagi po yan ng mandato na social protection ng DSWD o tinatawag nating safety net gap. So may pagkakataon po na ating sarili, ating pamilya, dumadaan tayo sa crisis at may mga financial problem or circumstances po tayong pinagdadaanan. By default po, kapag hindi po natin na kaya i-provide yon o yung ating pamilya, ang state po ay protection po para po tayo ay bigyan noon. So yun po ang unang DSWD. Sa ngayon po, meron po kami all regions po, nationwide po ang programa na ito. Maaari po kayo pumunta sa pinakamalapit po na regional office namin. Karamihan po sa mga provinces at sa mga munisipyo and cities po, may DSWD po. Magtanong lang po tayo sa ating local social welfare office, malapit sa mga city hall, para malaman po natin kung paano po maka-access po sa tulong na ito. Yung rate of assistance po namin ngayon, ang maximum po ay 75,000. So, para po yan sa hospital billing. Pero kung meron po tayong mga service provider, pharmacies, mga hospital, private man po, government, basta po tumatanggap sila ng guarantee letter, ma-access po natin yon. Kung hindi naman po, meron po kaming limited na financial assistance na 5,000 below para po sa mga hindi po tumatanggap ng guarantee letter from DSWD. So, pwede rin po kayong tumawag sa aming telepono po at meron din po sa aming website. Check nyo na lang po sa pakisearch na po ang aming mga directory. Makikita nyo po yon sa pinakamalapit din po na kung saan po kayong probinsya, huwag na po kayong pang lumuwas. Meron pong DSWD po doon. Kung hindi naman po medical assistance ang kailangan natin, halimbawa po cover na po yun ni Philhealth or dito sa Cancer Control Act, kung cover na siya ni DOH, may other support po kami like food assistance para po sa tagapagbantay. Sa ngayon po yung rate of assistance na yun ay from 1 week to 10 days. Kung nababantayan po ninyo ang inyong kamag-anak sa hospital, bibigyan po kayo ng meal or food assistance po. May pagkakataon naman din po na halimbawa po, cover na rin po yun, meron naman po tayo pang trabaho, yung hospital natin, mag-provide din siya dahil sa zero balance billing. So may collaboration na tulong din naman po ang DSWD sa transportation assistance. Halimbawa, kailangan ibiyahe ng pasyente, yun. So pwede rin po kami makatulong po doon. Food assistance po, meal at saka transportation assistance at medical assistance. Yun po yung existing na program po ngayon ng DSWD. So, magandang, at least alam natin maraming iba-ibang pamaraan para maitutulong sa inyo, no? Ngayon naman, alaman, sino na ditong lumapit sa PCSO? Meron na bang experience? Ayan, so I'm sure marami kayong tanong din sa napakahirap pumila. So tanungin natin si Trin Ramos tungkol sa suporta at mga challenges ng PCSO. Good morning. 11:04 pa. So morning na. Dr. Trin Ramos po from PCSO. Isa po sa pinakakilalang programa po namin is the Individual Medical Assistance Program. Ito po yung mga pinilahan nyo na sa opisina ng PCSO or kung yung ospital nyo po ay may PCSO ASAP desk, doon po pwede na kayo mag-file ng assistance. So basically po, kino-cover po ng PCSO yung as much as possible yung mga hindi kino-cover ni Philhealth. Yun naman po talaga yung intention ng programa namin to augment what is existing in the programs of the government and yun nga, para matulungan yung mga pasyente sa mga pangangailangan nila. So basically po, when we speak of cancer patients, usually inisip natin
chemotherapy and radiotherapy. Pero under the Individual Medical Assistance Program, meron din po kaming assistance for confinement. For example, di naman related dun sa cancer na admit yung cancer patient, pwede rin pong hihingi ng tulong. Meron din po kaming assistance for laboratories, medical devices, implants, basically anything po na binibigay na serbisyo ng hospital. Pero yun nga, mainly po, kasi for cancer patients, talagang number one po na assistance na binibigay ng PCSO is for the cancer medicines. I'm not sure if you're aware, meron din po kaming program tinatawag na Endowment Fund. This is a financial support directly downloaded to government hospitals. And this is supposed to help the hospitals fund na medical care for their charity patients. So basically mga covered ng NPV. Pantulong din, pangdagdag gastos doon sa mga NPV patients nila. So basically yun po yung dalawang programs ng PCSO which can provide assistance for patients. Marami nagtatanong, bakit parang wala ng pondo ang PCSO? Hindi na bibigay lahat ng hinihingi ng pasyente ngayon. Admittedly po kasi, nag-shoot up po kasi talaga yung number of patients na humingi ng tulong sa PCSO. And kami naman po, hindi naman po namin ibibigay wala sa amin. We earn our own revenues. So, kinikita pa po namin yung pera namin. Pero, syempre, we are government-owned and controlled corporation. Tinataksan din po kami ng gobyerno. And, yun po, nagbabayad po kami ng tax. And then, pinupuntahan namin yung mga programa. Minsan po talaga, hindi na namin maibigay yung malalaking halaga para lang po ma-cover po namin ang mas maraming tao. So, kung papansin nyo nga po na medyo lumiit yung tulong, yun po kasi yung mechanism po namin para ma-address po ang mas maraming pangangailangan. Sana temporary lang yan. And with the Cancer Act, the Universal Healthcare, magbabago to. So mga sikat sila, DSWD, Philhealth, PCSO, and DOH, mga sikat yan. Although hindi tayo lahat aware dito, like yung kaibigan namin ni Mayan Soliman sa Cebu, hindi niya alam na may PCSO, nakatapos na lang siya, naubos na lang ang pera, hindi niya alam na PCSO. Kaya tayo gaganito kahit alam na ng iba. So may mga ibang nagbibigay, tumutulong na hindi natin masyadong kilala. I think Dr. Claire Soliman can tell us more about these financial resources. Afternoon na po ata. Dr. Claire Soliman po from the Philippine Society of Medical Oncology. Sa society po namin, sa tulong, natutulungan namin kayo through the help of yung mga sinabi na kanina, through PCSO, through Philhealth, through DOH, Medicine Access Program. Pero maliban po doon, bago po kayo makarating sa kanila, dadaan po kayo sa doktor na para humingi ng medical abstract. So yung doctor po na naggagamot sa inyo, whether sa operasyon, or sa chemotherapy, or radiotherapy, kung ano pong kinakailangan ninyo, hihingi niyo po dun sa doctor ninyo yung medical abstract. So kami po yung nagbibigay noon. Maliban po doon, pwede niyo po puntahan ng tulong. Kung meron kayong pag-ibig, pwede kayong lumapit sa kanila. Meron silang binibigay na assistance dun sa time na naka-hospitalize kayo. Or yung mga Social Security System members, SSS, no, we can help you apply your pong sickness benefit. Meron pong number of days na allowed na sickness benefit na pwede niyo makuha sa SSS. Kung na-maximize nyo na po yung sickness benefit nyo, pwede nyo po kuhanin yung disability claim. Meron po sila disability claim na sinusulatan din po namin mga doktor ninyo. Meron po mga ibang institutions, private institutions na pwede hingan ng tulong, Chuchi Foundation, for palliative care, yung Ruth Foundation. So iba-iba pong mga sectors na private sectors na bibigyan ng tulong. Tapos sa amin pong mga doctors, ang gagawa po namin tulong na malaki, yung pagpasok sa isang clinical trial. So yung clinical trials po, ito po yung mga, usually international trials po yan, mga pagsusuri ng mga bagong gamot madalas, no?
sumasama tayo mga iba-ibang hospitals natin all over the Philippines. So pag yung mga bagong gamot na nasa nasa Amerika pa lang o nasa Europa pa lang at hindi pa available sa Philippines, pwede po kaming sumali doon sa mga clinical trials at pwede namin kayong i-enroll doon. Hindi po dahil sinasabing trial siya, di ba, nakakatakot ang ibig sabihin. Akala niyo pinagpa-practicean kayo, pinag-experimentohan po kayo. Ano po ginagawa namin para sigurado, protektado po kayo? Dumadaan po lahat ng clinical trials sa mga hospital dun sa tinatawag naming ethics committee review. So yung ethics committee, sinisigurado niya na ang karapatan ng bawat pasyente ay protektado kapag pumasok doon sa isang pagsusuri na yon. So, kung sinabi po ng doktor ninyo, pwede kayo ipasok sa isang clinical trial, sana po huwag nyo kagad hindian dahil akala niyo pinag-experimentohan po kayo. Dahil explain naman po lahat ng doktor ninyo. And most clinical trials, anytime po kung hindi nyo siya gusto or gusto nyo mag-opt out, pwede po yon. You have the right to say no. Kahit na kunwari halfway pa lang ng trial, ayaw nyo na, pwede po kayong lumabas doon sa clinical trial. Yung sa dami po ng mga sinabing mga tulong na dito, it is our dream as doctors na sana hindi na po mahirap sa mga pasyente na pupunta sa Philhealth, pupunta sa DOH, pupunta sa PCSO para humingi ng tulong. Kaya nga po, nagpapakahirap kaming magtulong-tulong dun sa National Integrated Cancer Control Act at saka sa tulong din ng Universal Health Care in terms of primary prevention na sana hindi na ganong patsi-patsi yung pinupuntahan po natin. Isang puntahan na lang sa hospital, lahat ng mga serbisyo na kailangan ninyo maibigay ng hospital na pupuntahan po ninyo. Yun po yung dream namin sa National Integrated Cancer Control Act. Tsaka I think yung Quiapo Church at saka Baclaran Church, nakakahingi po tayo ng 5,000 pesos each. Pati kay Vice President Nelly Robredo, hanggang 25,000 pwedeng humingi sa kanya kung may pondo. Kakaibang kwento ni Marilyn dito na isang patient navigator. Iba-iba ang pupunta niya para sa tulong. Pero sa ibang mga LGUs na tulad ng Marikina, Muntinlupa, at saka ng Taguig City, meron silang tinatawag na patient navigator. Para siyang gabay, parang alalay, mula umpisa hanggang dulo. So maswerte kung meron kang patient navigator. Sa Taguig, 28 barangays yan, 38 ang navigator sila. Pero sa ngayon, for breast cancer lang. Pero sila lang sa buong Pilipinas ang may patient navigation for a particular cancer. Wow! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Yung patient navigator is nag-start po kami is patient navigation start kami noong 2013. So, ang patient navigator po is sampulan. So, sila po kami po yung mga nagbe-bench conference sa community, na breast screening din po. Unlike before, na meron na po kami, kada barangay po, sa Taguig, meron na po kami 38 patient navigators. So, ibigay ko lang po sa inyo yung flow ng patient navigator sa Taguig from the community. Sa community po, doon po kami nagbe-bench conference or breast cancer 101, doon po kami nagle-lecture, and pag doon din po nagbe-breast screening, and pag meron pong nakapato o na bukol, nire-refer po namin sila sa health center. Ine-examine din po sila doon ulit ng health center physician. So, kung ito po, meron na kapalang doktor na meron ulit siyang positive po siya sa breast mass, nire-refer po namin siya sa breast clinic sa DPDH. So, doon po siya, titignan po siya ng surgeon sa DPDH, and after po, pag nakita po ng surgeon na meron po talaga siyang bukol, itutuloy na po kung ano po yung procedure niya ng breast ultrasound, mammogram, at biopsy. Iyon po ay libre. So, pag nakita po naman, if nakita po ng aming surgeon na is negative naman po siya, pina-counseling po namin siya, and sinasabihan po namin na kailangan na mag-breast self-exam monthly. Yung sariling salat sa suso. Kailangan po natin iyon. At kung na-diagnose naman po siya ng breast cancer, yung state, automatic po yun, ini-enroll po namin sa Philhealth. LGU-sponsored Philhealth.
And yung mga early stage po, breast cancer stage 1 hanggang stage 3C po, nire-refer po namin sa PCMA, Breast Cancer Access Medicine Program, katulad po sinabi kanina dito, like RMC, PGH, Jose Reyes, pero mostly po, nagre-refer po kami sa RMC kasi po malapit siya. So, hinahatid po namin yun, siniservicean po namin yung patient namin, ginagabayan po namin hanggang sa matapos po yung chemotherapy niya doon sa RMC. And pagdating po naman sa breast cancer stage 4, nire-refer po yan sa PCSO. Ganun pa rin po, may service pa din po sila. Hinahatid sa PCSO hanggang sa matapos po kung makuha yung ang gamot nila, sinasamahan pa rin po sila pag-uwi. And ang di na rin po naman kahirapan kasi sa amin sa Taguig, sa TPDH po, meron na po kami desk ng PCSO. So hindi po katulad po kasi dati, maalis po kami at 4 AM, hindi na po, katulad po ngayon na maaga na. Kukunin na lang po namin yung GL, tatawagan po yung patient na okay na yung GL niya, pupunta na po kami ng PCSO para kunin po yung GL niya and yung gamot niya po. Yun po, and yung mga, meron din po kami na support group sa yung lahat po ng mga natapos po ng chemotherapy ng gamutan nila. Meron po kami support group na talaga ang Pink Crusaders kaya po. Yayaan po sila. Sila po yung, meron po silang socialization, meron din po silang yung livelihood, kasama din po sila. Maraming salamat. So ngayon, kung may mga tanong, ang daming impormasyon, no? So, ayan, may mga tanong naman. So, pakikuha na lang yung microphone dito sa gitna. Ayan, sige. May microphone tapos straight to the point na lang kasi limited ang oras natin. Maraming salamat. Ayan, papasan na lang natin ang microphone. Ay, sorry, yung microphone may problema. Baka, ito kaya. Hindi naka-on. Ayan, may isa na yung mic. May isa dito. Siguro mauna ka na lang yung nakahawak ng mic. Ikaw na lang, naunahin na sa'yo yung mic. Magandang tanghali po sa lahat. Ako po si Michelle Galvez representing Cancer Wars Foundation, Batangas. So, ang tinutulungan namin ay mga batang may cancer from 18 years old and below sa whole region ng Region 4A and 4B. So ang aking concern po, nabanggit ni yung sa Philhealth, yung C package, so yun ay kasama yung ALL in children. Kaso out of from the 400 plus na naging members namin sa Batangas chapter alone, ay wala kahit isang nakapasa sa criteria na nasa nakapaloob doon sa inyong C package. Although marami naman pong nakikinabang sa amin doon sa inyong NBB o no balance billing. So yun yung isang concern. Ang isa pa po ay hindi ko alam kung may kinalaman dito sa ating topic, yung baka pwedeng i-take into consideration yung revision ng revised PNDF. Kasi ang dami ng gamot yaga na hindi kasali doon sa kaya hindi siya nakakover ng Philippine. Yun lang po. Quick response. Actually, tama po, yung iba kasi sabi nga standard is medyo strict po yung ipamantay. Pero tulad po na nabanggit ko, kung hindi papasa doon sa Z, kaya sila nag-NDB, kaya walang binabayaran, di ba, isang posingin pa siya dahil may phase rate na binibigay doon sa doon sa hospital. Pagdating sa PNF, pwede bang makihingi ng tulong kay Dr. Cairo from DOH? Nakalagay po yung sa batas, yung ating sa Philippine National Formulary or PNF, na yung mga bagong gamot, yung
Halimbawa, kasi nga yung lahat ng gamot ng cancer dadaan sa health technology assessment na kapag hindi na meet yung criteria, yung requirements ng ating health technology assessment, pwede tayong pumasok sa compassionate use. So, pwede siyang ma-exempt for 1 year. So, magagamit na yung gamot na yun for 1 year, pwede i-procure ng ating government kasi nga exempted siya sa PNF. So, nandun po yung sa batas. I think sa UAC Act, nandun yun, no? O sa Cancer Act lang. Cancer Act lang pala. Okay, so ito na po yung, sorry ha, ito po yung ating final question for this round. So, sige po. Good afternoon, my name is Jovi Rimando from the Medical City. Question ko lang po, this is with regards with the assistance from the government because it happened to be way back January of 2018. I was diagnosed with stage 2 breast cancer. And the reason why I went to Medical City is privilege namin sa company. So now, the scenario in here is, kasi nga, nasa private hospital ako, yung chemotherapy ko, that is 6 cycle, I asked for assistance from PCSO and they provided me for 4 cycles. So, kami, as a ordinary employee, hanggang 4 lang yung bigay ni PCSO, tapos cover na namin yung 2 other cycles. So, parang yung lang namin is mga pasyente kasi we are financially drained na. Pumunta po ako sa DSWD. So, from there, parang nanghina ako dahil when they saw yung medical abstract ko at nakita, nasa Medical City ka, wala na kaming may bibigay na na assistance kasi sa government lang kami. Now my question is the benefits that we patients and survivors are getting from the government, is that equally given to private and public hospital or government hospital? Sa ngayon po, yung sa program namin ng medical assistance, ongoing po yung pag-revise po namin ng guideline. Una, para pataasin yung rate of assistance. Pangalawa, para ma-encourage pa yung iba pa mga private hospital na magkaroon ng memorandum of agreement at tanggapin nila yung aming guarantee letter. Meron po kasi restriction para sa aming disbursing officer. Isa po itong mekanismo sa financial na nahihirapan po ang pagbabayad ng DSWD papunta sa private hospital at hindi na tinatanggap ang aming guarantee letter. Kaya natatali po ang programa sa pagkipagtulungan po doon sa government hospital kasi mas mabilis po ang usapin po ng pagbabayad po. So sa ngayon, challenge po sa amin yon kung paano po namin gagawin yon at kinakalibrate po ngayon o nire-revise po ang mga sistema sa patungkol po sa medical assistance. So, tabayanan po natin kung ma-approve po yung mga recommendations namin para nga po makatulong po sa ating pong mga pasyente. At ito pong pagkakaroon po ng collaboration, maganda po ito para na rin po ma-pool talaga yung finances po para sa mga pasyente at hindi na talaga nag-hopping o pupunta-punta pa sa ibang agency. So, meron din po kaming isang policy na ginagawa sa DSWD kung ano po talaga ang magiging role namin ngayon sa Universal Healthcare at dito sa Integrated Cancer Control Act. So, sa ngayon po, ang diniscuss ko lang kanina ay yung current po na assistance. Okay, so May dagdag. Nasa batas din yung a cancer control policy shall be established in the workplace. So yung mga empleyado natin, lalo sa formal sector, asahan nyo yung ating Department of Labor and Employment, imamandohan ang ating mga employers na gumawa ng policy, ng guidelines, benefits for the employees kung saan i-cover. Hindi lang po yung treatment.
pati diagnostics, screening, nakasulat po yun sa batas, hanggang palliative care. So, yung guidance po gagawin po ng DOLE yan, Civil Service Commission, para nga ho yung mga empleyado natin protektado from financial catastrophic illnesses like cancer. And then isa pa ho, ambition natin 2040, di ba? Yung MEDA. Middle class, yun po yung pinoprotektahan natin. Yung ating mga empleyado, sabihin natin nasa middle class yan. So dapat hindi pagkaitan ng tulong ng government. Hindi lang mga indigent na nasa lower class. Ayaw nga natin dumami ang indigent patients natin. So middle class, dapat protektado. Ibig sabihin, hindi sila mapupunta sa lower class. Okay. So, yun po mga may tanong kasi hindi natin kayang masagot lahat because meron pa tayong next session. Pwede naman po ninyo silang lapitan kung okay lang sa inyo mamaya kung meron pa kayong mga burning questions. So for now, maraming salamat sa mga tanong at palakpakan po natin ang ating panel.